maaga panabon. Mag-aabono po tayo. Sarado po. Hintay-hintay pa tayo. Hindi yan ang abono. 56 days. That's, ayan. Kailangan magpabuno. Ano na lang? Isang urea. Tapos 1620. Isa lang. Pares yan, Atlas? Viking ang 1620? Urea. Ang 1620 yung Atlas. Sige na. Paawas po tayong tubig. Hindi makapag-abono. Ang gabi. Ito po, masatrabaho na to. May tubig na. Siya na lang po ng pag-iwanan. Hindi nakakapagtrabaho kasi walang tubig. Ngayon naman sobra-sobra na tubig. Ano na? Gaaway siya ni Chubby. Sobrang dami ng tubig po ngayon. Like, camera. Shoot! Hindi ko mahiling. Hindi ko blurred. Kuha pa tayong guyaban na yan. Mahuhulog. Ayan. Ayan po siya. Pulsalong mo. Mahulog. Parayon mo. Pao. Nabutan ko. Kuha po tayong guyaba, no. May pakul. Hubal na. Balubal na. Nambang dito. Sinadadakop man po ka?